Hi guys, mayong hapon. Magluto ta og merienda guys sa kahaponon kay nagtrabaho ang bintana namo diri. Tanaw mo naman ako ipaisnakon. Himo sa bintana. Siya guys. Diri jilusin na lay kulang. Jilusin na lay say kulang kay human naman. Mana siya guys. Muna yung diri ang likod. Ay building diri ang dakua. Hello guys. Muna kung taka lang ninyo si Isberihel. Muna tigihimo diri guys. Gluto pa kog snack. Muna yung gihimo ron bintana nag hingan ani floorings bintana. Siya guys. Nya kay magluto man tag snack pero natay pa snack. Luto na to na ni haonon kay luto na. Snack sa kaponon. Snack sa nagtrabaho. Ba? Ami kayo. Siya guys. Snack. Tuwa to snack. Yes, harina. Sa butangan na gani. Ba? Guys, muni siya na ready na sa akong tindaon niya tataod. Siomai, tempura, quick guys. Muni siya guys. Siya pati ka na kay basig masunog. Ba ano sabi? 1.5 tan. Kanus Wa malagi. Ay sa basket na. Wa. Guys, mahugas ta hugason daghan. Kalungag na ka dyan? Parang mo ganina. Ano ba sunod dali? Gason guys. Buta ni sa rep ning kuan. Pati nang naskuan
Di kayo tabuan ni. Yung kapata ang bibig, ito palagi. Dito na, dito na lang, dito. Dito. Dito na, dito na, dito na. Wala na ako pagkilas ko nawa. Uy. Tama, umay. Hindi ito. Ito mga putong, brown putong, puti dito sa maling kapon. Budak na kamay mga ito, budak na. Okay, palit na budak. Budak ba? Budak na budak. Ha? Ako pa ito. Ano ba nakikita niya? Ano mo nang siya? Ano ko pati perlu? Ito ko na pihak ito. Budak niya ito. Ano ba nakikita mo? Tulo, tulo upat. Ya, magag itik na bibi mo to uban. Bibi, tagalo sa kuwan lagi. Ngano? Mo kay dag daghan to kay. Kas video na ko daghan dito. Nga nangitlog na ni daw na tanan iyang bibi. May bibi. Bigmay no. Aw, nga lang bagay nga. Kanang ito ora na katunga. Dagko sa bagay na sa una. Magag nangitlog naman lagi. Ya ka tong bagay mak. Ano? Walang laki na magtuka. Yan magtuka nga lang kuwan. Ya, wala man na ila look no, di daw baligya ilaha, wa daw siya. Dito makutong nato ja murag na sila gigabas ni upaw sa dapit. Wa man daw. Wa i-try na lang nako dito kasi baligya na di ay. Dati yung pumutala. Wa, Ay naku ano, lulong. Noy. daghan. Huwag na ila lagi. Baligdaan yung ila po. Magulig daw ng lulong. Wala lang ila na mas pasak. Abuto ng pasak. Uy, ano da. Kasi di baligya. So, day. Baligdaan yun. Nagdagdag sa ila. Sila kayo. Suba. Ha? Kanin pa na ako. Sa. Tara namin dito. Paging guys, salin sa trabaho, kauno na to. Paypay. Sukalan. Hindi na makagabit. Kaya kasi sa mga po, Super mainom ko. may undang, hinubig man ang po. Kahit. May palabi makagcook. Kahit. Tagtag pa ni ang ko, makaudot ko mo, maninag ko nga na ang Magumaglangka mo guys. Pagya ugma. Buntag sa'yo. Kagot sa kong lubi guys. Kaguron ang. Mga hagad man dyan. Ito guys. Para ni sinangka. Okay. Ang nangka. Baligya ugma. 20 lang.
Okay. Pag-iwi mo, okay. Saba ang danso. Malupitan. Good guys. Gamay kami din. Kadako naman. Subo. Kasi nga may kuning hagat mo ni. Hindi na nakakuha ng Wala kang tindahan. Ha? bulan-bulan. Saro na kami. Ano nila yun? Gamay. One? Dito, dito na wala rito dapit sa kuan, bayabas ng tumoy. Ahoy? Sa nina. Kunin tawil. Magabay lang na. Ha? Hindi, hindi karon. Kampo ka. Ay, sabon di ay. His, bigyan na. Hindot lang na.
Ay, kagawag tubig din. Oh, Jotis RG. Ito, ito. Ito? Ito sabi. Ginita po nga dito. Ano dito? Hati gabi eh. Huwag nakaon. So, Ah, sige po. siguro na. Nakita ko na. Guys, maghiwa taog ng ka, Kasi guys. bulan ko uwi na eh. Ha? Kuan. Na? Oh, Oh. stick ko. Baga ka din ni kuan di ay. Ha? Baga. Yan yun na siya, bagaon diha. Hindi man. Gamay ko siya. Nay, madagi nito. Man. Gamay. Gamay ra. Okay. Kaya nga, nakadak agad sa ato kay kuha naman, baga naman kami. Yan ang unod. Baga naman. Na-present? Kamisod. Siyempre masaya. Yung anak ko, medyo bati kami dahil may kunti lang ako iuwi. Nangka guys. Sa ni dito na ni Kwan? Daghan pa ba siguro na. Kaduain. Sangba guys. Okay. Hindi sabi. Meron ay. Buwan na guys. Ha? Ah! Naman!
Ang icon ko po for this week ay si Ruba herself, Ate Pichi, or Ruba May. Ruba May. At some point, diba? Pag pinamigay din yung order ni Ate Pichi ng Ruba, bigger at ako niya. Pero syempre, kailangan ilabas natin paano nga ba si Ate Pichi mag-perform. Kailangan i-combine yung nuances niya, kailangan palabasin yung dito. Try natin, try mo natin. Tapos lumabas siguro ng mga kapel na mga ginagawa. Diba? Laro pinaglalaroan niya ako dito. With all the characteristics na binibigay sa atin ni Peach, it's really more the personality na kailangan natin i-capture more than yung actions. Ano ba yung madalas na rin natin? Your goals, yes, or yes, exactly. Yung extension nung pagsabi. Kasi hindi pa rin, yes, yes, exactly. Never take that away. Kasi pag wala na yun, kahit anong gaya mo sa kanya, walang saysay. Walang saysay. Kasi yun siya. Sa tingin mo, sinurati ka ba? O pinagkakaroon ka ba? Meron po yan kasi reference kayo ni Ate Pichi. Meron ba kayo may ibigay na tips para gusto na rin? Actually, nagkukulo rin ang kami ng best. Excited ba? Hindi ako tol. Ang gawin mo lang, advice ko, huwag ka mo practice. Hindi lang. Okay, huwag ka makipag-usap kahit pagin mo parang magaling mo sila. Kasalita ka ng salita, ayaw ka tumigil. O, yun lang pwede mo. Yes. Kaya, Alexa, alam ko excited ka na. Pumasok ka na sa akin. Yun lang sabi ko sa'yo eh. No? Ganda, Alexa. Kaya mga pamilyar, say bye to Alexa. At magpapasabog na ng saya ang ating comedy bombshell na si Rubabe Gito. Rest, no? Sa outfit mo ngayon, ang party mo. Nalapakan natin, Rubabe! Ngayon, PG o Alexa, anong komento sa'yo ng ating zero? Simulan natin kay Ate Shawi. 11/10. Wala na po sa akin. There's also nothing you cannot do. Drama, magsasayaw, comedy. Masaya na lahat. Ang layo pa ng mararating mo, anak. Diyos ko. That was a perfect, I know you forever. So, thank you for that. Alam mo, parang naalala mo ba? Naalala ko. Lolo ko. Bumalik ako sa 20 years old.
Thank you. Siguro hinintay ko lang yung go-go. Ito yung nakita mo si Babe. Anong song ang Morning guys. Update ako sa atong bangang karon. Ba? Ito sa itong baby. Eh, hangay kuan. Okay. Okay. Banuwasan. It is manok. The plane. Nasaan nila iti? Well, Naiparin na. hitak man yung diri dili kanang tubig. Basa. Kana. Ito na upa. Kani? Nya pa man na. Pasokso. Pasokso na nag-itlog. Kusog na maupan ng itom. Bukan. Duha ka bibi ini baik laki. Tiwas og trabaho, mga ka-inspirasyon. Tiwas og trabaho. Manaman tapak ari. Diri nasad. Kitaan mong langit to, blue kayong langit. Ako man natumba.
Anak. Sa. Anak. Yes. Creator. Opera. Sobra. Sobrahan ni mo gabas. Eh, butang. Ada apa lagi? Ada. Iputol. Okay. Marong tinay di nagbitay di putlon. Kana o pangit mo kay nagnaong eh. Gabas. Dili lagi naman taga kay nagbitay pa man dito. Tanggal na. Sige. Pagkain ng wire, manoy. Noy. Pagkain ng wire. Kasama to imong pan martilyohon. Asa? Di ang gabsun. Sa katong parang kita lang dito. Ang record dito, dito ang dito. Hindi. Nakahoy na yun noon na. Balusot sa kon. Ang wire. Hindi. Ya. Ano ba? Oops. Down. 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 Extension mo na. Ha? Extension. Sangit. Ay. Extension. Ay, pangan na pa na. Ha? Pangan. Bangan din. Ikuan. Kunting sa de. Butyok. Ya, munting. Jan! Sinyo. Na, mali ka diha. Gunting! Ano may ganting? Ano ba kanang duha? Ayaw na! Kana na nylon. Kana ba ka na? Good. Mataya kay ang buksan niya. Oh, extension ba na? Ang buksan na rin. Asa mo dali nung? Asa lang? Putol. Anglo. Ikuan ng wire, doy. Siya man ako na hikot. Videoan ako nito si Piril ka. Surutso. Da iingan ni ang pwede ang pantay na. Masamong ninay Adel. Kat bayabas guys. May bayabas isa ka buok. Hindi mabali ma'am. Hindi mabali. Okay. Hinog na.
Hmm? Sana. Ha? Melong. Papatay ka? Hi guys. Nagkuha mig bayabas guys. Hmm. Uwi. Ayan. Wala. Kagmay pa. Baro tunga na kay sundang. Hello guys. Nangadyo mig bayabas guys. Uwi guys. Maligyan ng kahoy. Pesa. Pero pwede mo gasolin, no? Sudli na tubig. Hey guys. Dami na. Dami guys, oh. Bayabas guys. Naman may amo ko ni Jimboy. Bayaba. Yom. Bakit may pa? Abog! Abog na ba? Ay trabaho. Bunga.